Libreng tubig. Oo. Okay na ka? Bakit pagkita ni... Uy, ang ato, mga sura naman yun. Libre na ako hatag. Ata lang. Oo. Oo, ba na ikaluhin mo, ang kamay na rin. May buntag sa tanano. So, welcome back na usap sa amon channel. So, for today's vlog, kay manghatag na sa daog libreng tubig, no? So, plano na ko ato pag mandaw yung mga hatag karon. So, mangita la. Ay, may buntag. Libreng tubig. Oo. Okay na ka? Bakit pagkita ni... Uy, ang ato, mga sura naman yun. Libre na ako hatag. Ata lang. Oo. Oo, ba na ikaluhin mo, ang kamay na rin. Nakakaisudlanan na. Cara ba ito basurahan na ni siya mabuhay sir? Wala mo kita budget ni. Basta may naglawas. So, pagkamo sa sir, huwag kita tao mo lupigan. Sige. Ano lagi na, basta tinarong lang. Kinano diniyo sa nato, huwag tao sakitan ba? Nalaging kuha na, lugaw na namin, utag kamunggay. Kamunggay na plane. Dahil kapag basura ka lagi, masuri yun tayo. Pero maglatan ka doon kay katato, kaya kung lagi na ibagyo, pero kung magsangko na lima ko na ano pa kadapli. Badaan nyo na ito, badaan nyo na ito pa, yan may basta. Bitaw lagi. Okay, kinawag sa nga. Hilap ko rito, mga kaitong kabot rin eh. Super tape po na ba ko ng istora sikyo, di ba? Sa super naman na yung kupensay ko. Apol na ginawa din kabot eh. Okay. Lupa niya sa ano, hindi mo na dapat nagtakuha, tupak ko matagmanok, tupak ko. Lagi, minta kayo, nawala ang kuhan. Bagyo. Oo, may nakita ko, pagka mga alas, kung ito, nilinaw naman, hilab na makot yan. Nilinaw ko nasakbo ko ng ako. Kuha ko kami nagkukuta. Hindi ko utaw na kayo. Sige. Damat kayo dahil sa bugay. Oo. Damat kayo, may ino sa tubig yan ito malit. Ano na, hiniralo? May problema na. Ano yung pangalan mo? Jimmy Boy. Jimmy Boy. Tabada mo, tabada. Tabada? Tabada. Kamu na to guys, ganito na nakatag ni tatay, no? Limay guys tatay, nakatag na natag tubig. So, salamat guys sa inyong pagkano guys. Please, i-share na lang sa atong videos para naghan batang na tabangan ng tubig. So, para na guys, salamat.